Iba. Iba? Iba. Alam mo ba, Chong? Yan ang bagong dance step ng paglilinis ng bahay. Oo nga. O paglilinis ka. Tsaka yung ganyan-ganyan, Tsaka no? pagtutuyo ka ng paa. Yan. Ganyan yan. Okay. Ay, naku, Chong, ang sarap pala sa ilalim ng dagat. Pakiramdam ko, kasing ganda ko si Jezabel. Oo nga. Baka may love sa'yo niya si Preto, ha? Uy! Hoy, Chong, hindi... Kala ko ito, si Ukoy. Si Ukoy pala. Ha? Si Ukoy Ano? pala. Choke? O, sir. Ano ba akala mo sa akin? Bakla talaga. Mang Bisor Nonoy, pwede ba, magandang gabi sa'yo, ha? Pwede ba pakawalan mo na si Harold dahil baka mainit ang ulo niyan? Sige na. Naku, masasaktan sa akin to si... Oo. Kukunti na lang ang buhok ko, wag mo ubusin. Ano ba naman Lahat to? na, wag lang buhok. Yan na, pumasok na sa akin. Ayan. Okay. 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 Choke pala, ha? Bisor, halika na rito. Maayos-ayos ka ng bison. Buti pa sumibad na tayo. Medyo mainit na ulo ni Harold. Ha? Kaya magbabalik ang... Ikaw! Ito naman to, hindi gumagamit ng mic. So, parang kakarot naman to si Riga. Okay, congratulations ulit. Yan, hello siyempre kay Rachel Cruz of LA, California. Yan, hello. Maraming salamat, Rian. And belated happy birthday At kay Mark David. Yan, at siyempre maraming Rian. salamat mga Moki Girls. Ang gaganda ng mga mukha nyo. Of course. Chong? Mga Yan. dong, mga day, panoorin niyo po ang Kembek movie ni Tita Annabel. Ayan Panoorin na, niyo po Kembek. ang Monster Mom. Kembek At movie. please, sana po araw-araw manood kayo ng Pinoy Idol Extra. Yeah. And abangan niyo po ang Asero. Salamat po. Ay, naku, maganda rin yan. Okay, Chong. Okay. Bisor, salamat. Mga celebrity, mga ingisa. Thank you very much sa lahat ng mga bumoto. Thank you rin kay Jano Satwario of Satwario Salon, Dr. Manipay Kalay, and Lordy Jim Gilmore, and Gold's Gym. Happy viewing to Cho and Nene at Kiban and family. Ay, Yes, at siyempre maraming salamat sa Espeso kay Ma'am Helen ng Lago de Oro. At siyempre, ay, lago. siyempre sa Lago. Of Mga course. lago. At sa Governor Villaverde. Ayan, Kamsur. Alam niyo ba kung bakit masaya dad parati rito? Bakit, Chong? Dahil ito lang ang nag-iisang comedy reality show mas masaya pa sa wake Ay, wedding. nako. Ang Kung ako, ikaw! Mabuhay lahat ng wakeboarders! Ay, Pamela! Governor! Mga Tigalago!